Hi guys, good morning. Ginaog mi guys kay mamahaw mi. Nakapangtulog pa no. Ayos yung breakfast nila kahit tinapay lang mabigat sa tiyan, no? Oh. Yun yung gustuhan ko. Yung parang Coco Crunch. Balik namin sa mong hotel room, guys. Maraming pamahaw. Lucas, no? Look at yourself, oh. Wow. Hi, Lucas. Hi, guys. Mag-check out na mi. Outfit check, Lucas. Outfit check. Wow. Pogi, Lucas. Outfit check. Wow, beautiful mama. Outfit check. Yeah. Going to lobby. Kanina pa kayo? Ah. Padulong namin sa parking lot, guys. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Pauwi na mga bakasyonista. Back to reality na, guys. Back to OT. Tapos ng mga fantasya. Yung alin? Turtle niya? O di kunin niyo sayang si Turtle. Kunin talaga hindi niya tutulog pag mga turtle. Nabili niya turtle? Ay, oh. Kailangan ko. Balik sa taas, guys. Nabilin ang bao ni Lucas. Di pa man matulog yung bata. Awa na yung bao. Maraming bao, guys. Gisulod di sa hunos. Udeng wa makit eh. Ang next na mong destination is ang aquarium. Kita-kits mamaya, guys. Doon kami dito sa kuan, guys. May aquarium. Sabi daghana kayong tao karon lagi. May mga kasabay karon na mga bata, murag nagkuan sila. Field trip. Daghang kang school bus. Parang kasama din ata yung mga magulang nila, no? Kaya nga madaming parking. Di mi karon diri sa kuan, guys. Atong gituan na maghapon nga park diri sa Centennial Olympic. Diri mi nakakita og parkings para sa mga sakyanan kay puno man gud dito sa mismong parkingan sa aquarium. Nang nagbaktas mi karon, dulong mi dito sa Georgia Aquarium. Medyo distansya gyud. Para mga bus, guys, oh. School bus. Saan kini sila? Apo dito sa Pikas. Where's my help? Si Jose Marie. Si libre lang naman sila. Alam na sa sulod, guys. Una na mong makita dire kay kanilang jellyfish.
There you go. Diyan tayo mauna. Yan karon guys, kingit-ngit kay diri no. Gigamit na ko karon ang super night mode sa tuwang kamera. Kumusta? Hinatunta nga okay ra. Dili ra siya ngit-ngit. Ay na, may diri mas maklaro kung manday diri di ay kaysa di ato. Nag-antos pa ko dito hangad-hangad naramday diri. Hammerhead. Wow! Baby shark toot toot tududut. 4 to 7 inches long megalodon tooth. Grabe dakuha rin no? That is a California sea lion. They are happy to see you, Lucas. Lucas, are you happy? Yes. Look at that, Lucas. It's your favorite animal. The turtle. Ayun, ang cute ng isa, nakatago siya na lang. Ay, Nemo. Tulog kasi mo balay ng marag bito. Sulod mi diri sa kan guys, dolphin presentation. Unavailable na eh. In-scan ko yung ano, QR code doon. Wala na. Sana, hindi mo natin alam. Ha? Free lang sana siya. Pag-scan namin full na siya. Isang oras, isang ano lang na oras. Ewan ko lang. Baka mamaya meron na naman. Ewan ko lang. Og di na mi kasulod guys kay nahutdan na mi og bangko. Wala mi ka reserve daan. So balik mi sa agi. Di siya sa kainan siya matulog. Kasi sa Walmart, nasakit mo sa trolley. Matulog na siya. Ana gini si Lucas eh. Mas ganahan magtulod ana iyang kaugalingong trolley. Beluga whale, dagkuha rin nila yung murag dumpin og naong. Si Dragon. Nice. Puffins. Is it penguin or puffins? Puffins. Ah, it's not penguin din. Not penguin. Puffins. Puffins. Let's go. Penguin sila. Penguin. Hi. Hi, penguin. No, it's not a duck. It's a penguin. Hi, penguin. Ano? Woo! Hi, penguin. Lucas, are you happy? Mm. Happy because is happy. Bye bye penguin. Galing na tumalo, no? Tok. Hi. Tama-ching-ching whale. Tama-ching-ching. Tama-ching-ching whale. Nice. Amazing. Lalipay kang palanggaw. Bulingit ra ba kagnaw? Bulingit tungod sa lugaw. Let's go na. Let's go. Let's go down. Down.
They feed the fish. Look at that big guys. Wow, nice fish. Are large animals like, wow, that's a really big Eating animal. fish They're going to food. look just as big as if they were welded together at about 200 degrees Fahrenheit. What is that? So this acrylic window is 2 feet. Whale. What's that, Lucas? It's a whale. Come on. Bye-bye, fish. Give me silang souvenir shop, guys. Padulong na may manggawas. Ginahan kasi Lucas mukhaon og kuan, guys, kaning cracker. Kung diya sa tua kay kuan siya, Fita. Ang diari ang pangalan is Ritz. Kami sa gawas. Hello, pre. Ano mo diri sa gawas kamo? Anang wa mo picture? Sige. Sige, diri lang may maghulat sa inyo, ha. Sige, pre. Bye-bye. Kain na tubig. Wow! Drink your water na. Water, drink your water. More water, more. Drink. Good job. Na guys, pabalik namin sa parking. Madto namin sa kuan, guys. Ngita namin og kan-anan para sa moang paniudto. Shout out kay Kuya Trumpet. Nice kina nga building, guys, oh. Murag kuan, Lego. Kumusta man ka? Sakitan gyapon ka na? Ito sa sapatos. Uy, nasamad na. Kinanglang kagtaas nga medyas, birahay mo medyas. Samad naman na yung tail, eh. 4 hours yung kinuha namin, sa inyo pala, ano? Oo. Na-consume lang natin, 2 oras lang, no? Kuha natin yung sukli. Pwede ba yun, Tere? Kung pwede sana. Sukli namin, sir. Address 637 Mount Zion. Empty. Ito. Moro GA. Yeah. Okay. Yun na nga yun. Basta salo-salo yung name ng ano. Sige. Ito yung mga on, guys. Padulong naman po siguro na pauli. Lucas! I love you, Lucas! I love you. Skidi maring kaging, skidi maring kadu. I love you. Alright, kita kits. Abot na mi, guys. Dire sa Salo-Salo. Filipino restaurant. O among bata gahilak-hilak na kay katulgon. Yeah. Tara, sulod ta. Let's go inside. Salo-Salo, Filipino cuisine. Hi. Bago. Opo. 5 po kami. 5 taar na? 5 kayo? Pang 6 ang baby. Bisaya nga dako. Hindi naman. Hindi naman. Narong turn kayo? Ay. Ang mami kayo. Tagalog. Tagalog. Oh. Tayo, Tagalog tayo. Tagalog. Saan sa Pilipinas? Mindan. Kami sa Mindanao. Pagadian City sa amin. Pagadian. Mindanao. Tagalog, Bisaya. Tagalog, Bisaya, Umbay. Arbit inyo ate. Sa Pilipinas. Ako Bacolod. Bacolod. Pero may pamilya ko sa Mindanao. Cebu. Cebu.
healthy kaya ang ginagawa natin. Nagdala tayo ng soft drinks dito. Kwan man na. Hindi man siya nagsabi na kwan. Baka may core kids yan ha. May bar. Wow. Be. Testing be. Manatag kaon. Gawas na ta. Sige na makagilak-hilak. Bye-bye school bus. Bye-bye-bye. School bus. School bus. Bye-bye school bus. Bye-bye school bus. Bye-bye school bus. Bye-bye school bus. Thank you sa paniud to sa Lusalo. Padayon na mi sa amo ang biyahe. See you. Doon pa rin tayo sa Bakis, no? Anong address nun? Bakis, Chururut. Natakda na gid ka pre ba? Hey guys, kami sa Bakis. Hi Lucas, how are you? Pagas mo pre? Oh, Dire? oh. Kumusta? Ano ba yung sinasabi mo sinyas kanina? Doon ka sa HOB. Kaya hina nyo. Doon sa may mabilis na lane. Di ba nagpagasolina pa kami, na traffic pa kami. Kayo nauna na, naabutan pa namin kayo. Ay, kaya pala. Ano ba yung ibig sabihin nun? High occupancy vehicle, parang ganun ba? Three naman. Na tao sa loob, pwede kayo doon. Sa Dayan na ano. Ah, okay. Ngayon alam ko na, pwede pala doon. Akala ko sinong nagbubusina sa akin ba? Paglingon kong ganyan, kayo pala. Tapos signal ka ng signal ganyan. Di ko maintindihan ko, tawagan mo daw dyan. Hindi man kayo tumawag, di ba? Hindi. Paano nyo nalaman? Naglipat na kayo? Sabi man ni Janet na baka sabi nila sundan mo sila. Sige. Ah. Lipat ako dito. The card, sit down. Good job. Welcome to Bakis. Coffee is life. Who's that, Lucas? It's Bakis. Say bye-bye, Bakis. Bye-bye, Bakis. Come on. Let's go. Kasi mauwi na tayo. Ma-drive na naman tayo ng kuan. 3 hours. Bye, Loki! Bye, Lox. Bye. Thank you. Open car. So, balik na miss mo ang biyahe. Pauli sa Nashville. Kakas! Yay! Yummy! Starting route to home. Let's go home. Lord, guide us, Lord, sa mga biyahe. Thank you, Lord. Amen. So guys, kita-kits mamaya. Hi guys, what's up? Kauli na Miss Balay guys. Medyo layo-layo ginawang biyahe guys. Total of 4 hours ang biyahe. Tinanong ni Kutob nga ito ang video guys. And big shout out sa akong mga kauban, nila Kim, Jackie, and Jose. Magamping mong tanan diya guys, kay magamping sa midre. God bless ka natong tanan. This is your boy Aritoy. Yeah. Peace and I'm out.